Kilala sa kanyang versatile na boses, umani ng libong views sa social media ang mga video habang kumakanta ng music cover ang Bicolano singer-songwriter na si Tricia Puso na pinakilala ngayon bilang si Patricia Hart. Mas nahubog at nakilala ang talento ni Hart nang maging parte ng Camsur Academy Project noong 2018. I started working with Direct since 2018. I think I was just 17 years old that time. And yung pinakaunang training ground ko talaga was a work or a job na na tumulong din sa akin na makapag-provide sa personal needs ko and then sa family. I'm really grateful to Direct Boom, most especially sa mga Villafuertes like Congressman El Rey, Migs, and Governor Luigi kasi isa talaga sila sa tumulong and sumuporta sa journey namin na to. Tubong Kamaligan Camarines Sur. Isa sa mga isinulat niyang kanta ay ang Huling Awit. Hanggang sa nadiskubre ng dating rap artist ng Kulay na si Boom Dayupay ang talento ni Hart at napabilang siya sa Element East Entertainment. Malaking break ang naghihintay dahil mapapakinggan na ang singer-songwriter sa national scene. Disyembre 18, pumirma ng kontrata si Hart sa Sony Music Philippines kasama mismo si Sony Music Philippines General Manager Roslyn Pineda, Element East Entertainment Head A&R Nathan J. Marquez at Element East Entertainment President Lani Dayupay Savillano sa Metro Manila. Siya ngayon ang unang Bicolano mula Camsur na pumirma ng kontrata sa isang major label sa bansa. Still in a cloud nine. I actually still can't believe it kasi binigyan ako ni Lord ng early gift na finally signed na tayo with Sony, which is isa sa pinaka-dream talaga and goal ni Direct Boom. So Patricia is actually like our launch artist. We're really happy because she's part of Camsur Made, and we're really proud. Bicolana is stepping out and showing, of course, their talent. Abala na si Hart sa produksyon ng mga aabangang kanta tulad ng orihinal niyang komposisyon na TBH. Thankful talaga to Sony Music Philippines sa opportunity na to. And I think mas marami pa tayong aabangan sa 2024. Love Murillo, CSN.